Uh, yung teacher, lahat tayo uh, umaabot sa punto na nagagalit tayo, lalo pag nag-frustrate tayo. Ibang klase po talaga tong Pilipinas today na to. Pagka itong si Vice President Sara Duterte, pinatawan ng penalty yung uh, guru na nanermo ng kanyang mga estudyante, sa sabihin, bakit pinatawan ng uh, penalty eh, nagdi lamang. <laughs> Ngayon naman pong uh, hindi pinatawan ng uh, uh, penalty nitong si Vice President Sara Duterte bilang uh, DepEd Secretary, itong uh, guro. Na, na nanermon ng kanyang mga estudyante. Meron din pong nasabi ah uh, itong uh, mga kritiko nitong si Vice President Sara Duterte. Dito sa video na 'to papanoorin po natin ah uh, itong mga banat nitong si Vice President Sara Duterte. At kung ano nga ba ay uh, yung mga dahilan niya kung bakit ah uh, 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 pinaalalahanan na yung guru, guru na na nermo ng kanyang mga estudyante na maghinay-hinay sa susunod. Pero bago po natin panoorin yung uh, video na yan, itong si VP Sara, kung bago lang po kayo sa PH Update, pakilike ng video at pakiclick po yung join button kung gusto nyo pong suportahan ng mga ginagawa namin dito sa PH Update. Ayun na nga no, mga kababayan, wala po talaga eh. Hindi po tal kahit saan lumugar itong si Vice President Sara Duterte dito sa issue na to. Kagaya na lang po to mga kababayan, ang sabi po ng uh, Pilipinas today, but dati hindi ka nag-post, madam. <laughs> Nung pong uh, na uh, nanapak na sheriff itong si VP Sara, ah, huh? Irinalabas po ulit yung uh, ginawa dati ni Vice President Sara Duterte. Eh, yung uh, pananapak niya doon siya, Sheriff. Eh, huwag niyo naman ikumpara <laughs> yung Sheriff, itong city teacher na nermo ng estudyante. Eh yung pagka ni VP Sara, merong instruction etong si itong May, si mayor kay sheriff, hindi niya sinunod kaya nagalit. Hindi naman po estudyante si sheriff. At saka yung pinag-uusapan po doon eh pinagtatanggol ni Vice President Sara Duterte, yung ating mga kababayan na nadedemolish ang bahay. Ah iba naman po yung na naninermo doon sa sheriff na nasaktan dahil uh, dinidemolish niya yung bahay na sinabi naman ng kasalukuyang mayor noon, itong si Vice President Sara Duterte maswerte na huwag mo nang mag-demolish. Naiintindihan niyo ho yun, kayo dyan sa Pilipinas. Pinag-ahalo-halo niyo eh. Minimekos-mekos yung issue eh. Kasi bakit daw da etong si Vipi Sara noon eh hindi siya nag-post. Ah, bakit ngayon sinasabi niya dito kay teacher, ah, dito kay uh, saludo po tayo dyan sa teacher na yan, dito kay teacher na uh, next time eh, mag-post siya. Huwag niyong paghaluin yung dalawa. Hindi magkaparehas yung dalawa na yan. Ay uh, yung uh, kay VP Sara pinagtatanggol niya yung mga ta kababayan nating mahihirap na madi-demolish ang bahay. At merong uh, marching order ang municipality ng Davao na wala munang mangyayaring demolition. Eh cause po ng uh, kaguluhan yung ginawa nitong si sheriff kaya natamaan siya kay VP Sara. Naiintindihan niyo na po ba Pilipinas today? Kasi pinaghalo-halo niyo yung ano eh, yung uh, uh, mga issue eh ah Doon lang tayo sa ano, doon lang tayo sa facts. Kasi uh, sinusubukan po kasi ng uh, banatan itong si VP Sara. Wala po talagang lulugaran nitong si VP Sara. Eh. For example, binanatan niya, pinatawan niya ng uh, uh, penalty itong si Teacher. Sabi niya, ganyan talaga yung mga ano, yung mga Duterte, ha? Hindi ano, dinidisiplina lang naman ni Teacher yung, uh, mga estudyante ngayon. Ang nagalit pa, nagalit pa ang deped dito sa teacher, which is mali po yun, mga kababayan. Ay, hindi po pwedeng tayoan ni At kung tatayoan mo ni yon yun, eh, eh, hindi tayo aayon dun sa uh, decision niya na yun. Eh, ang atin talaga, eh, uh, tama lang po yung ginawa ni teacher na paninermon Doon sa mga makukulit niyang studyante. Kayo naman, kayo dyan sa Pilipinas today, parang namang hindi kayo naging studyante. Ah, at dito kay, ano, kay Zamora. Ah, dito po kay Zamora, yung nagsabi na ah, dapat sana ah, pinag-isipan ng teacher, yung paninermon, yung ano si ano Amparo Zamora, yung tsabinitang congressman, ah, yung ah, pinagtanggol niya yung mga estudyante na kesyo masakit daw yung sinabi ni teacher. Ah, madam, di ka ba na ng bata ka? Ah, ang sinabi lang nitong si teacher, wala kayong mararating sa buhay. Wala akong masakit doon. Ah, yun nga, magmomotivate sa'yo na sa... Papahiya ako si teacher, ha? Talagang papatunayan ko kay teacher na meron akong mararating sa buhay at nagkakamali sila sa sinasabi nila sa akin, 'di ba? Pwede gawin, yung ano na 'yon, kung talagang yung mga bata na to, pwede po nilang uh, gawing uh, uh, motivational inspiration yung ano na 'yon, yung sinabi ni teacher sa kanya. Kaso itong si Ma'am Chabinita, si eh, si Congressman Chabi, uh, ha? Arapin na lang po 'yan, sa baba, yung uh, makikita nyo na po yung video niya, uh, si Congressman ng Zamora. Representative Amparo Zamora, ito po. House of Representative Quezon City. Ah, saan po anong distrito pa to? Basta Quezon City nakalagay. <laughs> ah, ayon, ayon, ayon. Uh, ah, District Representative Tagig 2nd District Amparo Zamora. Ah, sinasabi po niya ay, hindi dapat mali yung ginawa ni teacher, dapat sana ay hindi niya sinabi yung mga ganoon. Ang sakit-sakit kasi ng mga sinabi. <laughs> Loko-loko din to si, ano, eh. si, si, si uh, representative Zamora. Ano po yan, yung paniner ng mga bata. Kasama po yun sa pagpapalaki sa mga bata. Kayo po ba hindi kayo nasermonan? sermonan. anong bata kayo? Ah? Uh, uh, congressman Zamora. Hanapin nyo na lang po para makita nyo. Ang dating parang hindi siya na sermonan baka pagka pinagalitan pa siya. Mag maghinay-hinay ka muna sa kain. <laughs> baka siya pa nagagalit pagka <laughs> Kaya nga, mabuhad na tayo. Uh, stop na. Tama na tayo dito. Ah, uh, Tapos na itong issue na ito. Uh, pinayuhan. Ang sabi po dito sa report ng uh, Pilipinas today, just to remind the teacher that if she is hungry, she has to pause. Itigil muna yung klase. And when she's not angry anymore, Saka siya magklase ulit, sabi ni Vice President Sara Duterte. Ngayon po, ang ginawa nitong Pilipinas today, ano po yan pagmamayari ng House of Representatives? Yung page na yan? Naku po, kaya um, pagka meron silang sablay, talagang binabanatan natin dito sa VHR. <laughs> Lahat po, hindi naman po makakaposisyon ng maayos dyan si VP Sara. Lahat ng magiging desisyon niya dyan sa issue na yan, eh babanatan at babanatan siya. In Nakita niyo, inangguluhan pa yung ginawa niyang uh, pag-banat uh, doon siya, Sheriff. Ba, dati hindi ka nag-post? Bakit ngayon sinasabihan mo si teacher na mag-post siya? Loko-loko <laughs> din ng Pilipinas na na to. Pero nakakaliw lang pong isipin. Napaka-creative nila na ano, na, na, naiisip na, nila itong mga ganitong klaseng spin. Ano po eh, yung mga ganitong klaseng uh, gumagawa ng post, sa totoo lang, merong uh, pagkamagaling din talaga. Yung uh, mag-twist, kasi yung pag-twist nila, kung sigurong medyo gullible yung makakakita, sa mga kababayan natin at solid na anti-Duterte sila, eh maniniwala sila dito sa mga ganitong klaseng post. Pero dito sa PH Update, yung mga nanonood po sa atin, eh hindi naman po basta-basta mapap, ma, -ano diyan mapapapaniwala dyan sa post ng Pilipinas today. Basta galing sa post ng Pilipinas today, mga kababayan, Huwag po kayong maniwala. oh dito, si Sir Jason sa, saan po galing yung post na yan, yung banat nitong si Sir Jason sa? Pilipinas today po. Ah, yung Pilipinas Today na yan, propaganda page ng House of Representatives. Bakit ko nasabi? Majority po ng post diyan ay eh, galing eh para sa ano? Para sa, oh, sa House of Representatives po lahat. Oh, 'di ba? Propaganda page po ng House of Representatives 'yan. Oh. Sabihin niyo hindi. Oh, maglabas naman kayo ng ibang balita maliban sa mga tao diyan sa House of Representatives, okay? Dumako po tayo dito kay ano dito kay Sabanat uh, sa nitong si Sir Jason sa dito kay uh, Erwin Tulpo. Di po natin alam anong nangyari dito kay Erwin Tulpo. Di rin po ata siya uh, dapat na makatakim ng kapangyarihan at uh, parang nagiging uh, kakaiba. Ha? Ang uh, hindi natin alam. Si Ben ang galing naman po ng mga ano niya, ng mga pag-aanalisa niya. Ha? Mahusay naman niya si Bentulpo. Yan si Rapi Tulpo. Kahit na ganyan lang si Sir Rapi Tulpo, eh, <laughs> kahit nag-walk lang yan eh. Di Medyo, pagka ano yan, medyo meron naman dating eh. Pero itong si Erwin Tulpo, ba't parang naging, naging ano, naging uh, trapo pa sa trapo. Ang sabi po dito, humingi lang ako ng dispensa kay Manong Ben Tulfo ng Bitag at kay Paring Mon. Hindi ko lang kasi matiis na sabihin na itong latak na si Erwin Tulpo ang pinakamahinang klase sa lahat ng mga tulpo. Sa tingin po natin, talagang mahinang klase yan. oh, sa bagay, di rin natin masisi itong si, ano, eh, si Erwin Tulpo. Sa tingin natin, mabilis din siya mauto. Tsaka siya, siya sa House of Representatives. kaya kung anong gusto nitong si Tamba, siyempre, eh, kapangyarihan nga naman. Eh. Kung anong uh, gusto nung nasa taas, kung gusto mo ng budget para dyan sa ACIS, eh, ayus ayusin mo, di ba? Ang sabi po nitong si Erwin Tulfo eh digong kong di welcome sa ibang bansa rep eh, rep uh, Tulfo. well knowing naman kasi kaya hindi siya makabiyahe dahil maraming not welcome siya sa Europe, 'di ba? We all know that and even sa United States limited yung travel ng pangulo Duterte sa Asia, China, Japan at yung mga kaibiga kaibigan Russia kaya limited ang biyahe ng dating Pangulo ayon kay Deputy Majority Leader for Communication Erwin Tulpo. Hindi yon ang dahilan, si, uh, Rep. Uh, Erwin Tulpo. Ang totoong dahilan po doon, kaya hindi biyahe ng biyahe si Tatay Digong nung panahon na yon dahil hindi na niya rin trip ang travel kasi matanda na siya. At hindi niya rin trip yung papasyal-pasyal gusto niya trabaho yung banat niya. Ah, Marahil tinatanong po dito kay uh, dito sa Presko na to dahil napupunan na rin po ng ating mga kababayan eh puro pasyal ang ginagawa nitong si Marcos Jr. Kaya siguro tinanong po itong si Rapidol po, ah baka kinumpara yung uh, panahon ni Tatay Digong dito sa panahon ni Marcos Jr. mayat-maya po eh meron pong uh, pa itong si uh, Marcos Jr., di ba? Ngayon, kinumpara, sinasabi dito ni ano, uh, Erwin Tulpo, Kesyo, hindi raw welcome. For your information, sir, nung panahon ni Tatay Digong, inimbitahan siya ni Donald Trump na magpunta ng Amerika. Ha? Para lang malaman mo, baka nakalimutan yun eh. Binigyan po ng imbitasyon ng United States itong si Tatay Digong, pero sinabi niya sa kanyang sarili na hindi siya pupunta doon sa lugar na yun. Okay? Hindi naman sa hindi siya welcome. Ah, hindi naman sa hindi siya welcome pinili lang niyang hindi pumunta dahil gusto niyang magkaroon ng independent foreign policy para hindi siya muka magmukhang tuta ng Amerikano sa harap ng mga Chino. Kalinaw po ba yun, Senator Rapi Dapat, mas alam niyo po yan sa amin dito sa PH Update dahil uh, dati, po kayo sa, dati po kayong nagkukumento sa mga galaw nitong si dating Pangulo Rodrigo Duterte, di ba? Meron kayong programa dyan sa PTV. Ha? Yung stasyon eh, hindi pwedeng banata ng mga politiko. <laughs> Nakakatawa ah, yung PTV eh. Ang stasyon ay eh, hindi pwedeng bumira sa pamahalaan. <laughs> Kahit palpak na ang ginagawa ng administrasyon eh, hindi pwedeng bumanhat. <laughs> yun yun eh. Ah, kaya, please, wag na nating uh, lokohin yung ating mga kababayan. At wag natin ikumpara yung panahon ni Tatay Digong dito sa panahon ni Marcos Jr. Marami nag-iimbita kay Tatay Digong noong mga panahon na yon hindi siya makapunta sa kadahilan ng edad ah, wala na yung pagbabiyahe. kumbaga pagod na yung katawan ba ganun po ang nangyayari kay tatay digong at talagang ang uh, focus niya yung uh, uh, very ano siya yung uh, yung trabaho yung, yung trabaho sa Malakanyang yung yun ang inatupang niya kasi wala naman rin naman siya mapapala doon sa ano foreign investment ay eh, doon sa mga doon sa mga tinatawag ni Marcos Jr. na pledges, yung mga kalokohang pledges. Ano ano na? Nasaan yung pledges? Bago tayo lumayo, bay, bago po tayo magpunta doon sa mga pledges. Kumusta na yung mga yung 6 million pabahay? Yung 1 million pabahay kada taon. Nasaan na? 'Di ba Oh, sabihin niyo na naman hindi pinangako ni Marcos Jr. 'yon. Oh, sabihin niyo na naman hindi niya pinangako 'yon. 'Di ba? Oh, pinangako niya 'yon, 6 million na pabahay sa anim na taon. Nakakailan nakakailan pabahay na po sila? Oh. Oh. Well, uh, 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 ano nung balita diyan? Yung 10 piso'ng bigas, sige, di na totoo 'yon. Tanong na lang po natin yung 6 milyon na pabahay araw-araw uh, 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 dito sa termino. Nakakailang taon na si Marcos Jr., 22, 23, 24. Nakaka dapat meron na tayong 2 milyon pabahay niyan. Anong nangyari? Di ba ho? Oh. Yun po ang kaibahan itong uh, panahon ni Tatay Digong at dito kay, no kay uh, uh, Marcos Jr. Ngayon naman po mga kababayan, eh, dumako po tayo dito sa mga bumoto ng no. Ah, kaungnay dito sa RBH number 9710. ha ah, ah, doon sa SMNI franchise revocation. Naku po, yari niyang kayo kayo. Kaya no, kay speaker Martin Tambaluslos Romualdez. Umusta kaya ang mga budget nitong mga congressman na to. Ha? Uh, hindi po sila 'no ang boto nila, no. Sa bagay, maraming salamat pa rin, ha. Ibig sabihin na uh, meron pang mga congressman na merong paninindigan. Kasi yung iba diyan, iniisip natin, kung uh, matatalo na nga naman, uh, yung kanilang boto na no at wala naman silang relasyon sa SMNI kahit na alam naman nila na uh, may sabik yung uh, revocation na 'yan mag yes na lang sila kasi wala rin naman silang uh, ano eh makakasama eh. matatalo rin lang naman sila eh yung, yung, yung ibang mga yon yung ibang mga congressman na yon eh, naiintindihan natin pero believe tayo dito sa mga congressman na talagang tumayo kaugnay dito sa ano na to franchise revocation ha sources sources said that Pampanga 2nd district rep Gloria Macapagal Arroyo and Davao City 1st district rep Paolo Duterte Kabayan Party List rep Ron Salo Ando 30 youth uh, party list rep Dr. Sime Cardema all voted no to to House Bill number 9710 which sought to revoke SM&I's franchise. Etong si uh, ano rep Gloria e eh, ano yan talagang uh, expected na natin yan na uh, hindi talaga yan na uh, boboto ng yes kaya itong si Congressman Pulong. Ano talaga yung prinsipyo na lang ang pinag-uusapan dito at talagang kilala nila itong si Pastor Apolo Kibuli. At alam nila na ano to, oppression lang ang ginagawa nila. Nitong nga uh, House of Representatives dito sa ano, dito sa SMNI. Hindi po kagaya to noong sa eh, sa antag dito sa ABS-CBN. Iba po itong sa SMNI. At para dito kay Cardema, sa tingin natin, o... Oh, pwede siyang bumotong yes kaso pinili nila yung no dahil nga naman mga Duterte, ang pangalan ng kanilang party list e eh, Duterte, Duterte, Duterte Youth. Ang tayo ng mga Duterte eh, hindi uh, wa, hindi dapat i-revoke ang prangkisa ng smn Ngayon, pagka bumoto itong si Cardema na pabor siya na tanggalin ang prangkisa ng SMN9, napakalaking kabalbalan po nun. Itong si Ronsalo, alam po natin talagang ano yan eh. Merong prinsipyo yung congressman na yan eh. Kaya maraming salamat dito sa mga congressman na bumoto ng no para dito sa ano na to, House Bill na to. Eh saludo po kami sa inyo. Ibig sabihin, ang Senado, ang Kongreso kahit papaano eh meron pang mga iilang nags nagsasalita, ah, yung ah, sumasalungat sa kagustuhan na ah, nagbabanwagon. <laughs> Hindi nagbabanwagon sa kagustuhan ng kanilang uh, ah, puon diyan sa House of Representatives. Ano 'yan? Ah, Napakagandang development niyan. Kasi ano rin eh, yung iba dyan, alam nila na mali yung ginagawa sa SMNI. na. Kaso wala lang silang magawa kasi bago pagawin yung ang botohan na yan, sigurado na yung kampo na gustong tanggalin yung prangkisa ng SMNI, na, makakakuha sila ng sapat na boto. Kaya yung mga nag-iisip na parang gustong magno, eh hindi na lang nila kinas uh, uh, kinask yung boto nila na no. Dahil alam naman nila na matatalo din sila. Ha? Marami, marami din po kasing sinagasaan yung SMNI dyan, which is, dapat lang naman sagasaan, kagaya nitong makabayang black na to, pagtatanong sa, sa, ang dito? Budget expenses, travel expenses ni Martin Romualdez. Wala pong mali doon mga kababayan. Ang problema dito, ang mali dito, yung uh, pagiging balat si Buyas nitong ating uh, mga congressman. Ngayon na po mga kababayan, eh dumako po tayo dito. Ayan o, oh, sa mga taga ano, ah, uh, sa mga nasa uh, Senado ayan o, ayan yung nag-sponsor magpatawag kayo ng hearing ipatawag yung WFTH na yan yung uh, uh, campaign manager nila uh, yung uh, nagmamanage dito sa mga ads na to ipatawag nyo itanong nyo kung saan ang gagaling ang pondo ayan po si Risa Honteberos kasama po niya si Yeda Romualdez at itong si Chaba Ching Ching, na party list representative sila po ang magkakasama kaya sinasabi ng mga kababayan natin ngayon na itong si, Ru na itong si Senator Risa Hontiveros e extension ng House of Representatives sa Senado. <laughs> 'Yun na nababasa natin. Oh, eto po oh. Imagine, Pilipinas po 'yan. Pilipinas today, Pilipinas today Ilocos, Pilipinas, Pilipinas tonight. Iisa lang po may-ari yan, uh, Mga tao diyan sa House of Representatives. <laughs> Ayun po, ina-advertise po pag nakita nyo po 'yan, sponsored, paid for by WFPH. Ibig sabihin po, pinupondohan 'yan at ang ina-advertise nila, grabe nakakadiri itong mga tao na to. Galing sa pondo ng taong bayan ang pinaga-advertise nila dito. Walang matinong uh, private individual na magbabayad ng uh, ads para i-advertise etong mga ginagawa ng House of Representatives. Walang private individual na magbabayad ng ganyang klasing ad. Sigurado, politiko nagbabayad dito. Ngayon, sino bang ina-advertise nila? Kayo na po mag-comment -mag sa baba kung sino sa tingin nyo ang nagbabayad ng mga ganitong klasing ads para ipakita. Ha, ah, ganyan lang yan eh. Ipakita yung mga, ang mga ipinapalaganap nilang ad po nitong WFPH na to. Ha, ah, kayo dyan sa WFPH, magkaka, ma ano rin, ma magkaka-oras din kayo. Talagang ipupush natin na imbestigahan nitong mga ganitong klasing ad nitong si Senator Amy Marcos. Ha, ah, Tala, magpatawag po kayo ng hearing, ipatawag nyo po to nang nanggagaling yung pinag aads nila dito sa ano, dito sa mga ganitong klase ng uh, propaganda, no? Kasi kung galing sa, sa pondo ng uh, taong bayan, naka grabe naman. Pati hindi pa po sa corruption yan. Di ba? Uh, ah, sinisiraan nyo yung mga kasama sa yung mga ibang politiko at ginagamit yung pera ng taong bayan, ginag ginagawa nyo pang ads. Yan po ang pinakamatindi dyan, mga kababayan. Dito po sa bahagi ng video natin na ito, eh, pakinggan na po natin itong si Vice President Sara Duterte. Pakinggan po natin siya. Wait lang. ah uh, kayo, ano muna, representative uh, Zamora. ah uh, pakinggan mo, sasabihin itong si ano, ah uh, Vice President Sara Duterte. Baka maraming Zamora. Amparo Marie J. Zamora. Makinig po kayo kay VP Sara. Para namang eh, kinukuha niya yung simpatsya ng mga, ano, mga Gen Z. Eh. <laughs> Yan po na pala niya. Ito, pakinggan po natin. Si Vipi Sara. Parawin niyo na yung viral picture na nag-live, na nermon ng live sa TikTok. Uh -oh. Ano una yung nag-reaction na naparawin niyo? And anong paliwanag sa inyo na picture? Um, ang una po naging reaction. Grabe, ang ganda ni Madam, no? Ibang klase. Ang ganda ni Vipi Sara talaga. On in... Di nakakasawa yung ganda. Di kagaya ng ibang ano, butod. Ha? Ang dry-dry ng mukha, Itong si Vipi Sara, sobrang ano eh. Sobrang blooming niya, eh, no? Ganda. Uh, yung teacher, lahat tayo uh, umaabot sa punto na nagagalit tayo, lalo pag nagiging, mm -hmm. napafrustrate tayo. Uh, this is especially true mm -hmm. sa mga teachers dahil ang mga teachers natin hindi lang isa na tao yung kausap nilang. Isang klase ay merong from 25 to 45, sometimes uh, 55 students. Um, nakita ko yung uh, explanation niya and then uh, sinabihan ko ang regional office natin na there will be no uh, penalties uh, for mm, the teacher. Nice. Just to remind the teacher that if she is angry, she has to pause. Um, Sana yung mga kritiko ni VP Sara intindihin din na uh, kailangang uh, itong maging desisyon nitong si Vice President Sara Duterte doon sa teacher na yon. Kasi... Baka ang gawin na lang ng mga estudyante, bastusin na lang ang mga guro. Kasi kakampihan, kakampihan rin lang naman kami ng ating uh, pangalawang pangulo kahit na hindi nyo kami pwedeng pagalitan. Anong mangyayari po? Lalo nang mawawala ng disiplina ang ating mga kabataan pagka sakaling nangyari yung kagustuhan itong si Representative uh, uh, Zamora. No? Baka magkamali tayo sa ano. Ayon, Amparo Zamora. <laughs> tigil mo na yung klase and when she's not angry anymore, saka siya mag-klase uh, ulit. So, right, there's right. a need to pause kapag uh, galit hmm. uh, yung teacher. So, yun lang yung uh, sinabi ko na i-remind uh, doon sa teacher. Hmm. Bakit mo lang hmm. tayo? Ayos, na, ayos. Dahil sabi ko nga, tao lang tayo lahat. Lahat tayo may naabutan uh, ng galit. Uh, ang dapat natin maintindihan ay kung anong gagawin natin kung tayo ay galit na. And hmm. that is why sinabihan, pinasabihan ko yung teacher tumigil mo na siya kapag uh, galit na siya. Pag hindi na siya galit, saka siya maglahat. May um, um, policy ba? Concern, yes. nice pa yung, pag hindi mo na iba, ay bakit daw hindi na iba yung pagpapagalitin ng mga bata? Ano kung um, social media rules po ba na iba? Ang sabi niya, hindi niya alam na, naka na online siya. Hmm, okay. Uh, pero ang sabi daw po, nakaharap sa kanya mismo yung tanong. Yes, opo. Oo. Hindi niya alam na naka-online siya. To ah uh, Yes, oo. Uh, meron naman tayong uh, psychological, uh, psychosocial uh, support uh, sa ating mga teachers. Uh, we have teachers that are trained uh, for stress uh, debriefing, lalo na sa ating uh, disaster uh, program. So, uh, pwedeng itong uh, gawin uh, kung merong mga bata na nagmanifest manifest uh, na meron siyang anxiety or stress na naramdaman dahil sa nangyari. ah Ano daw po anxiety tsaka stress doon sa ginawa ng guru Anak ko, pagka may, uh, sinermonan lang siya ng guro niya, tapos sinabi niya, anxiety ako, na-stress ako. Liga dito. Dagdagan natin yung anxiety stress ko Hindi <laughs> pwedeng ganun. Ah, hindi po pwedeng ganun. Pagka ganun po ang ginawa sa mga bata, lolo lang po kayo ng mga yan. Para naman mga hindi naging bata. Ah, pagka, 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 pagka ano, ang gagaling ng mga ano na yun, ng mga, yung mga magulang. Pagka ano naman, ang bilis lang, ang bilis lang mauto, ang bilis po lang magpa-uto sa kanilang mga. Pagka ano, mga ano, tama yung naging desisyon itong si Vice President Sara Duterte. So always mga kababayan, mag-ingat po kayo lalong-lalo na dito sa mga uh, ads, ah, yung mga propaganda ng mga politikong uh, ginagamit ang pondo ng sambayan ng Pilipino para magpakalat ng mga ganyang klaseng ads. Tandaan yung mga kababayan, nagbabayad po yung mga page na yan para makaabot sa inyo yung mga ganyang klaseng post. Okay? Nagbabayad po sila. Uh, ang sabi kay Senator Amy Marcos, nasa 100, ay, 100, 450 million ang budget, uh, kalahating bilyon uh, para magpakalat ng samot saring propaganda laban kay VP Sara, Senator Amy, at sa lahat ng gumakalaban dito sa administrasyon ni Marcos Jr. at kay Tambalus Dos. Maraming salamat po mga kababay. Mag-ingat po kayo lahat. Kita-kita po ulit tayo mamaya.